pulis. Ha? Iimbestigahan po daw kayo ng mga pulis. Seryoso? Yes, sir. May nag-report po kasi dito. Sino po nag-report? Saan po yun? Isang residente po sa San Pablo, sir. Wait lang po, magtatanong po ako. Hi Timiring! Welcome to my vlog! And for today's video guys, no, mag-prank call na punta sa ating mga classmates ug sa ating mga friendship, no? So, dari na mga numbers, nag-collect na nako. So, may lingaw. So, naisip na ko karon guys na mag-prank call na punta sa ating mga classmates. Charot! So, let's go. Para dili taas ang video, no? Kaya nagreklamo sila kataas kuno sa mga videos. Kasi araboy po yus. Charot! So, karon nanay po yus, guys. Mga Team Iring, please. Siya pa nakapag-subscribe sa ako YouTube channel, please. Subscribe, please. So, first na to i-prank call ko man is si Miss World. Ayan. Kadugi to bago ni Miss World. Miss World to... Nakasheda! Kamay ka sa number? Na, bisa na prank call ko. Kamay ka sa... Ay, sige na, babay na kayo. Mag-prank call ko. Kamay man ka sa number, kasheda. Bye, Miss World! Next natin i-prank, guys, mga Team Iring, si Penza. Hi, Penza! Please subscribe. Yan. Hello, good afternoon, ma'am. Hello, good afternoon, ma'am. This is the OH. Taba, madam. Kumta kayo ng Ay, napinsa. Pakilit-ilit, rakan na na-prank tahay ka. Yapang siya ako na-prank, kalagot. boses mo, madam. Nag-prank ko lang ko sa vlog. Ha? Nag-prank ko sa vlog. Ako? Yeah. Talaga pa niyo, madam. Subscribe na ha. Oo, may load ko lang ko siya. Shopee na siya ka. Ano yung pag na-prank, Pens? Ha? Waya pa ako na-prank. Dahil ka niyo na, Frank? Waya pa. Wala ka. Halata sa iyong boses. As it. So, next call na to is si Charina Mapalo. Hi, Cha! Sorry kung i-prank call. Oh my gosh, ayan na Team Iring. Hello? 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 Hello, ma'am? Ikaw po ba si Charina Mapalo? Hello, ma'am? Hello? Hello? Good afternoon, ma'am. Hello? Good afternoon, ma'am. Kumawin mo. Nakalagot. Kamay ka siya sa number? Imo tingog. As in? Oo. Kala ko nag-prank call ko. Hello mo. Guy, Team Iring failed na po. Ikaduha na failed. Klaro ko tingog siya? Oo. As in? Tingog. Yaman good na ba? Save imo kuan, imo number tapos ikaw rin hatag-hatagan sa hubog mo number. Pero kabayo nakadaan ako ni. Pagkuhan na ako sa imo, hello. Nakalagot. Ay, nakasama mo dapat na tingog, oy. Ay guys, ang ato i-prank sunod is si Mark Otero ato ko SK dito sa San Pablo. Ay no, una natin na ito ma-prank. I'm so sad. Unta na ma-prank na to ni si Mark.
Ayan guys. Hello? Hello, good afternoon. Hello, kinsa ni? This is the ILG, ma'am. Is this Mark Otero? Opo. Kinsa ni? This is Marilo. From the Sorry. ILG. Ano po? Ano? From the ILG. DILG? Yes, sir. Are you Mark Ay. Otero? Are you Mark Otero? Oo. Are you on SK to the Barangay San Pablo, sir? Yes po. Okay, sir. May na-receive po kasi akong problema, sir, sa Barangay San Pablo. Opo. Bakit po? Problema po kasi yung may isang SK po daw sa inyo. Kasi nakita, yung ni-report ko na number ay yung number niyo po, sir. Ha? Ano? Anong report po? Yung report is, yung mga SK daw sa San Pablo ay, sila yung nag-lead ng sumusuway daw sila sa community quarantine, sir. Tapos... Yes, sir. At number niyo, ikaw po ba si Mark Otero, sir? Yes po. Sir, paiimbestigahan puro kayo ng mga pulis. Paiimbestigahan po daw kayo ng mga pulis. Seryoso? Yes, sir. May nag-report po kasi dito. Sino po nag-report? Saan po yun? Isang residente po sa San Pablo, sir. Wait lang po. Magtatanong po ako. Nandito po kasi kami sa barangay ngayon. Joke, Mark! It's a prank! Wow! How dare you? Ay na, Mark, nag-listen kong explain. Di ako barangay kuman. Naka sa barangay? Prank ako. Sige. Tagkuy ba ako kay basig mutugan ka sa... Ay, bullshit kayo mo. Sige na. Thank you, Mark! Natawa sa next video na ako. Bullshit. Bye! Ayun mga timiring na prank isa. Si Mark Otero. Ako natagguan, tag-devil kay gino ko basig mutugan sa barangay. Sa milain diri ko eh. Sinolya, ayan. So, ko ini sa mga prank call. Hello, good afternoon. Good afternoon. Hello. Hello, good afternoon, ma'am. Comentar sobre este vídeo. Ikaw po ba si Nolia? Hello? Ansa? Ikaw po ba si Nolia, ma'am? Hindi. Winnie? Ay na. Jawa, mag-isip ka, Winnie. Ay na no. Hindi na ako magbayan yung boses eh. Kailan nadaan? Kailan nadaan eh ko, Jaw? Hindi Ikapila. mo na ako maila. Yes, mga team iring. Ikapila na tunis si Jana mo na prank sa una. Di na. Oh my God, mapart ko na yung Yes, part ka sa ako vlog nose. Ay, di naman sila mailit sa ako tingog nose. Okay. At first, nag-isawan ka talaga yung kapatay. Yung duman ako, ay, ang bibigyan ba din mo prank sa ako yung si Winnie yung mga dyan. No, ay, si Winnie, nailain si Winnie nag-dyan. Yes, mga team iring. Kaysa una, si Nolia ang suki namo sa mga prank.
Thank you, Nos. Anak ko may list yung mga prangka. Nag-vlog ko karon Norse. Ha? Nos, nag-prank ko karon Nos. Nag-vlog. Nag-vlog ka. Yes. Very nice. Basta, Thank you, Nos. nakita ko sa yung vlog, ito naman na-upload ko ito, yeah. Yes. Pa-shout out ako ko sa yung vlog. Sure. Subscribe na, Nos. Ay, nakakawili na yun. Thank you, Nos. Quarantine. Thank you. Ingat. Ayan, guys. Yan na po nailan si Nolia. Yan na taylain na ni matawagan. Shoutout kay Nolia. Hi, Nol. Pinaka-sexy na mo na classmate sa senior high. Search niyo, guys. Nolia. Jimiet. That's all for today, Team Iring. So, kung na yung mga request kung unsay ato pang buhat sa next vlog, please comment down below. Og sorry sa mga na-prank, og thank you sa mga na-prank. Thank you, Team Iring. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, WINWIN'S Vlog. Thank you. You know I'm pregnant.